Sabang, in which ibig sabihin end of the road. Pupunta na kami ngayon sa Mangrove Trail namin. It will take 45 minutes. Ay, sa kabila daw. Kasi meron daw waiting area before kami mag-cross ng papuntang underground river. Meron daw waiting time na 2 hours. So, yung 2 hours na yun, you can spend it. It's either a zip line or a mangrove trail. So, ngayon, mas pipiliin namin yung mangrove paddleboard. Mangrove paddleboard kasi it will take 45 minutes. At ang operator po namin ng yun na naman siya. Wonder na naman. No, thank you. This is for mango. Kami mag-register. Registration is 350 per head. The tour duration is about 45 minutes. So, yung river is ito. So, we will wait for our guide. Masaya siya, masaya. Hindi pa namin na-experience ngayon pero parang masaya kasi ang daming turista dito. So, the queuing time on the Puerto Princesa, usually nandito, naghahantay. Dito pa lang, ramdam mo na parang talaga siya, jungle type river or forest type river kasi yung sounds, maririnig mo yung birds, tapos yung can you hear it? It's a loro or epikoy na tinatawag ng mga native dito. So, ngayon, papunta na kami sa aming tour guide. So, hi guys! Welcome to Adventure for Night. Ngayon, nandito tayo sa ating tinatawag ng waiting tour. Waiting tour. Queuing. So, ayun na sila guys. Nauna na sila. So, ang ganda na nakasakay na kami. Hopefully, maka-encounter kami ng alligator para meron kaming i-feed ngayon. Medyo usog si Lolo. Yung weather natin ngayon is medyo partly cloudy to cloudy skies. Tapos may scattered rain showers. Which is okay. Best sa gantong moment. So, later, i-explore natin kung ano yung kahabaan ng river na ito. We'll show it to you guys. So, ngayon magsa-start na kami mag-mangrove tour. So, kasalukuyan na namin anong tawag ng gilid na to yan? Kasalukuyan na namin binabaybay ang Sabang River. So, it will take 45 minutes to take the tour. So guys, marami kami may encounter dito. Dinosaur, Godzilla, si Crawl nandito din. Nakapag-underground na po ba? Mamaya pa po. So, good morning po sa lahat. Welcome po kayo sa aming lugar. So, ito another attraction. Info lang guys, so itong river na to kapag low tide siya, usually nasa 5 feet deep siya. So kapag high tide naman, it will take 8 to 10 feet deep yung lalim nito. Pero if ever gusto mong tumalon na marunong kang lumangoy, maybe if you want to go swimming in this kind of river, pwede naman. So nakikita nyo yung mangroves along the side is ang age niya is parang nasa 100 years or century of age na nito. Tatangkad pa siya almost sa mga niyog. Dito usually nakukuha yung tamilok. Tama kuya? Tamilok? Yes. So pag nag-high tide, yung mga black marks ng ugat niya, dyan umaabot yung tubig. So kapag low tide naman, kung saan niyo nakikita yung tubig ngayon, dyan lang siya umaabot. So, di ba kuya? Usually itong mga mangrove na yan yung ginagawa. Oo.
first class siya sa uli. Pero tinitigil na rin ngayon kasi bawal siya. Bulgogi. Bulgogi. Ano yung doon? May monkey. There's a monkey riding in the boat. Gumano siya haba ng buntot niya eh. Good morning! Happy trip! Masyado mga anak ko. Baya. Ito meron. Wow. Sa mga mangrove groves for monkeys. Maraming bird yun natin. Mga bird natin. Wood breaker. Nakpakoy. Bird. Ay, masipad. Yes. Lots of fishes. Yes. We're going to save money. Yeah. Kain daw tayo. Thank you so much. Parang makakulukan. Ano kasi tayo, mahahaba yung pasensya. Nakapulupot siya sa taas. Nakapulupot siya. Isog Tapos may parang tutulog kasi siya. Ganyan ba? Chili butterfly. Kiki, ganyan tapos. Pinunda. There is a python. Nakakatakot nung mukha siyang kahoy. Ang dami ng buwan.
they're a family. Sana all. Hi, here's a baby monkey. They have a baby. Hi, akin na lang yan. Uwi ko sa bahay. Uy, ang sweet naman nila. Kasi bago pa lang, tingnan mo pag ano na yun. Tutulak niya Hi, yung Mother Earth. Itutulak niya yung asawa niya. Buti pa sila. Nagpaparinig na yung iba dyan. Uy, tignan mo. Tinago ko nga eh. Ayun pa oh, ang dami oh, ayun oh. Ayun pa doon, nandun. Sa unahan. Bagsak yung buntot to. Tulog yan na, basta bagsak talaga. There's ano, blue horn. Blue horn yung kingfisher. Kingfisher bird. Woodpecker or kingfisher? Ayan ito ate oh. There's a kingfisher. Ayun o. Okay. Favorite bird ko yan nung bata ako. So ngayon guys, tapos na kami mag-paddleboard or yung mag-kayak. Kahit ba yung mag-boating along the Mangrove River. So kinain namin is almost 45 minutes. We've met python and the mangrove snakes, the rare monitor lizard, kingfisher fish, oyster, clams. There's a lot of kind na wildlife inside. So it's a fun. Diretso na lang po kayo sa van natin, ma'am. Thank you. So, advice ko guys, once you visit the mangrove park or gusto niyo i-adventure yung thrill ng mangrove river, you need to bring insect repellent kasi medyo marami siyang lamok, especially dun sa mga dulong parte na siya, medyo malamok yung area. Pero yung lamok naman na yun ay usually hindi naman siya yung dengue carrier or malaria carrier kasi it's a salty water. So better, okay lang din naman. So that's it, just enjoy the ride. Thank you!